ThinkPad lang kapamilya, meron naman tayong topic ngayon. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-update ng Windows 10. May bagong version kasi labas ang Windows 10 ngayon guys, which is Windows 10 2.0H2. So papakita ko sa inyo kung paano mag-update, gano'n lang advanced mag-update. Naglabas to noong October. So ngayon, mag-update tayo ngayon. Tuturo ko sa inyo kung paano i-update, tapos kung anong meron sa kanya sa update na Windows 10 2.0H2. So tara na guys, tingnan nyo kung anong meron sa bagong update at gano'n lang kabilis to. So guys, ito bagong reformat ko tong bagong image ko tong laptop na to. So paano nyo ba malalaman kung saan makikita yung version ng Windows nyo, ng OS nyo? So punta lang kayo sa Windows R lang, tapos again para makasunod kayo, Windows tas R. So ito-type nyo dun sa run, type nyo tong Winber para malaman nyo yung version nyo. So ito siya guys, 2004 OS build 19041. So ang bagong version guys is makikita nyo mamaya ay dapat magiging ano siya, Windows ay magiging version 20H2. Tapos ang dito niya is 190142 na dapat ang OS build niya. So guys, papakita ko sa inyo paano mag-update. So ito muna unang yung gagawin guys. So guys, dito sa type search, ito kayong i-type nyo lang dyan yung check update. Yan, check. Kahit lang CH, kahit type nyo lang yung CHE. So may lalabas dyan na check for updates. So go. Check natin kung anong bagong update ni Windows ngayon. So guys, ayun na, makita nyo pa lang guys. So naglalabas na siya na, so ito makikita nyo guys, mag-update muna to kasi medyo lumang version to yung ano ko, yung Windows 10 ko. Dito muna siya, i-update nyo muna sa ganitong version. So press nyo na itong download. So wait nyo lang guys kung anong mangyayari ha. So ayan, naka 0% na iba. Tingnan natin kung ano pa yung mga nagsisimula. Okay na ba? So guys, kita nyo guys nag-update pa rin siya. Mabilis lang yan. So nag-update lang yan sa 2004 version. So guys, kita nyo guys ito. So Windows 10 83% downloading. Pero may nakita ako sa baba guys. Pero hindi ko alam kung isasabay niya itong bagong version ha. Tingnan natin kung nag-restart, pag nag-restart kung masasabay niya sa update tong version 20H2 ha. So wait lang tayo guys ha. So guys, malapit na matapos. 100% downloading na. So tingnan natin kung ano mangyayari. Kasi pag tapos na yan, mag-i-installing pa yan. So lalabas din yan, pwedeng restart after nito. Wait lang natin matapos to. So tingnan natin. So guys, pwede na siguro to. Restart na natin ha. Hindi ko magda-downloading na, installing na to pag nag-restart. So restart tayo. Natin kung ano mangyayari na, kung mag-update na siya sa 2004 version, ang latest update na, o magiging 20H2 update na siya ng Windows 10. So yan guys, kita nyo ha, working for update 30% complete. Wag na wag nyong papatayin ang inyong laptop dahil yan ang nasasaad at nakasulat, basang-basa naman. So ayan na guys, nag-restart na siya guys. Tingnan natin kung ano mangyayari ha. So waiting lang tayo. So 100% complete na daw. So tingnan natin, nagbubukas ng ating Windows. Hindi ko alam kung nagbubukas na ba to o magre-restart pa. So ayun na nga guys, nagbukas pala. So tingnan natin kung ano mangyayari. So ito na guys, dito na tayo, nag-update na nga siya. Pero hindi ko pa alam kung anong update ang tinapos niya. So cancel nyo lang yan guys, cancel nyo lang yan. So paano tayo ulit pupunta? So sundan nyo ako ulit, Windows R. Windows R para lumabas yung run.
So, type nyo lang tong WinBer ulit. Natin kung anong version na. So, may nagbago ba? So guys, walang nagbago. So, ang gagawin ulit natin, pupunta tayo ulit sa Windows. Dito tayo sa check update ulit. Mag-update tayo ulit. Tingnan natin kung natapos na ba yung update kanina. So, downloading pa rin pala to. So, nag-error siya. So, antayin na natin matapos. So, kailangan pala inantay ko kanina. So, guys, restart na tayo. Tapos na siya mag-installing. Pending restart na yung nakalagay. So, I think okay na to. Yeah, ano na lang natin to. Ayan, updating na talaga siya. So, medyo mabilis yung update niya ngayon ha. So guys, kita nyo guys ha, tapos na siya mag-update. So ito makikita nyo may nakalagay dito Windows 10 version 3. So i-install lang natin yan kasi up to date na yung 2004 version. So pipindutin lang natin to guys. Ito guys, pwede itong 5 minutes lang to, depende sa internet mo. Pero tingnan natin ha, naka 5 Mbps lang ako. Tingnan natin kung ano mangyayari pag in-update natin to. So updating tayo guys ha. Tingnan natin kung ano mangyayari. Sana mabilis lang. Tingnan natin kung kaya ng 5 minutes. So guys, 54%, 56. So mukhang... So guys, restart na namin. Tingnan natin kung mag-update na siya sa bagong OS na Windows 20H. So, nagre-restart na guys. Okay, updating na. Excited na ako magkaroon ng bagong OS. Restart na, tingnan natin kung ano na, updated na ba. Boom! Panis! Guys, nakita niyo yan, Windows version 20H2 na siya. Okay na guys. So nakita nyo to, 42 na. So updated na. So thank you guys. Hindi, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga bago sa kanya para malaman nyo. Maganda sa kanya, built-in na yung built-in na tong Microsoft Edge. Hindi na ini-install ito. So dito pwede tayong mag-multitab. Alam niyo ba yun guys? Pwede na mag-multitab dito. So guys, ang maganda pa dito, pagpunta nyo sa control panel, hindi na masyado marami pinakikita. So pag chinek yung system, punta kayo dito sa system. Ayan na, system. Makikita nyo yan. Ayan na, hindi na masyado marami nakikita. Kita nyo, may copy pa. Pwede nyo i-copy yung details. Diba? Dali lang, diba guys? Tapos guys, pwede nyo pa i-connect dito yung lahat ng Galaxy, Samsung, pwede nyo i-connect yung message, yung photo, lahat. Pero sooner or later, pwede na rin siguro lahat ng klase ng Android. Pero ngayon sa update na to guys, Samsung pa lang ang pwede. Tapos pwede nyo rin maging yung itong laptop na to, pwede maging tablet mode. So marami siyang bago na dagdag. So maganda talaga itong bagong version ng Windows 10. So guys, nagustuhan nyo ba yung bagong update ng Windows 10? So pag-usapan natin yan sa comment below guys ha. So salamat guys. So paalam, madlang pamilya.